Hi guys! Welcome back sa ating channel. At ang gagawin kong video ngayon ay magbibuild ulit tayo ng panibagong Ryzen 3. Kung mapapansin nyo, lagi akong madalas akong magbibuild kasi ginagamit ko sa negosyo, ginagamit ko sa shop, sa computer shop ko. Kasi yung mga PC ko ay puro DDR3 kasi. Nagsiswitch na ako sa DDR4 para kayanin niya yung Valorant o kung ano yung medyo matataas na klase ng games. Kaya lahat ng DDR3 ko ay pinapalitan ko na unti-unti. Kaya pag nakaipon ako ng budget, ayan, bumubuo ako ng mga Ryzen na para kayang-kaya na niya. Kaya samahan niyo ako guys, kaya ipapaliwanag ko na rin kung bakit ito ang mga binili kong parts. Kung bakit ito yung binuo ko na kung bakit itong mga parts ng binili ko para bumuo ng isang Ryzen na computer. Kaya let's go guys, simulan na natin. Bago muna pala nating simulan ay mag-unbox muna tayo kasi umorder na rin ako sa online ng bagong case. I-unbox muna natin guys, let's go. Okay guys, simulan na natin kung bakit ito ang mga napili kong parts na PC na bubuuin ko. Kaya simulan ko sa pan. Kaya ito napili ko kasi sanay kasi ako sa mga low budget lang eh. Pag ang bibuild mong PC ay pang low budget lang, pwede na yung mga RGB na pa na ganito. Maganda rin naman yan, sulit naman yan. Hindi nga lang, wala lang siya remote, pero RGB na rin siya. Next ay memory card. Kung mapapansin nyo guys sa mga huling mga video ko tungkol sa PC ko, kadalasan ginagamit ko ay Ramsta. Pero hindi yan hindi ito sponsored. Hindi ko to sponsored tong Ramsta. Kasi kaya laging Ramsta ang binibili kong brand. Siya yung pinakamura. Siya yung pinakamurang memory card sa online na nakikita ko. Kaya lagi ako dito. Lagi itong brand na tong binibili ko. Hindi to sponsored guys. Siya lang talaga yung pinakamura. Kasi yung binibuild kong PC ay good for computer shop lang. Kaya kung mapapansin mo, laging kung saan ako mura doon, yun ang binibili ko. Kaya magandang idea yun. Okay yan. Pangalawa, SSD. Ito sa online ko rin binibili to. Hindi ko na babanggitin kung saan. Sige, sa online, sa Shopee ko to binibili. Kaso hindi ako bumibili sa shop
dito sa atin sa Pilipinas. Kadalasan, lagi akong mo-order sa China shop. Kasi mas na, ang laking tipid kasi pag sa mga China shop ka mo-order. Yun nga lang, nakakatakot kasi baka mabigyan ka ng defective. Yun ang dapat iwasan. Kaya, ang technique na ginagawa ko pag umorder ako sa online, pag may na-order akong isang shop sa online na binigyan ako ng magandang item, umuulit-ulit na lang ako. Kaya ito, napakamura lang nito guys. Napakamura lang nito. Parang 870 lang yata kuha ko nito. Pag sa China shop ka order sa Shopee. Pero pag dito sa atin, nasa mga 1,000 na mahigit eh. Kaya laking tipid din eh. Kaya, next. Ito guys, oh. Ramsta na naman. Napakamura kasi niya guys. Saka, mukhang nahuhuli na yata ako sa update ng mga hard disk eh. Feeling ko baka matagal na to eh. Pero namamanga ako kasi napakanipis niya oh. Parang pwede nang gamitin sa laptop. Ang nipis na guys. Okay. Kaya sulit. Napakamura lang din niya guys. Parang mga 500 plus lang yata order. 500 plus yata o 5 to 500 to 800 plus. Hindi ko na matandaan eh. Pero sulit. Si Ramsta. Dito sponsored guys ha. Si Ramsta kasi yung pinaka mababang price sa online na nakita ko sa ngayon. Next. Power supply guys. Sa power supply, pag magbi-build kayo ng talagang super solid na PC, yung talagang pang live streaming, pang overall, nagkakahalaga ng mga 50,000 to 100,000 na PC, kailangan yung power supply guys, yung pinaka the best na. Sa online siguro mga nasa 2.5 yata yung pinaka mababa na power supply na pang gaming. Tatandaan nyo guys, pag magbibuild kayo ng super high quality o super ganda-ganda, super napakagandang PC, huwag nyo titipirin ang power supply guys. Bumili kayo ng pinakamahal na power supply. Kasi para sure na hindi kayanin niya yung mga accessories na isasaksak nyo sa PC nyo. Ako, ito, parang generic lang to eh. Kasi yung binild nating PC ay hindi naman siya ganun kalakas kumain ng kuryente. Kaya, kung ang bibuild yung PC ay saktong pang gamit lang, pwede na yung mga generic. Parang to guys. Second hand nga lang pala to guys. Kinuha ko lang sa isang PC ko to kasi hindi na ako model, sayang eh. Okay. Next guys ay motherboard. Kung mapapansin nyo guys sa mga in-upload kong pag tungkol sa mga PC, kadalasan ito ginagamit ko, Prime A320MK. Na brand niya Asus. Kasi ulit-ulit, siya yung pinakamura. Siya yung pinakamurang motherboard na brand nyo na nakikita ko sa online. Kaya saka isang dahilan pa, naumpisahan ko na kasi ito eh. Nung unang build ko ng Ryzen, itong ginamit ko, ginawa ko, pinapare-parehas ko na. Kasi okay naman siya, mura na siya, okay pa. Kaya ito na lagi kong binibili. Pang computer siya. Pero kung bibuild talaga kayo ng super ganda, bili kayo ng mas maganda. Okay. Next ay Ryzen 3. Guys, Ryzen 3 Ryzen 3 1200. Ito saktong pang shop lang to. Saktong pang shop, saktong pang games. Hindi ka na malulungkot yan.
Kayang-kaya na niya yung mga high quality games. High settings sa Valorant, high settings sa Dota, sa GTA, sa tingin, pagkakaalala ko hanggang mid setting lang yata to. Kasi quad core lang to. Kung siguro magra Ryzen 5 ka na mas mataas, Ryzen 7, ayun, okay na okay. Okay, next ay GPU guys. Kung may budget kayo, mas maganda kung bibilan natin ng GPU kasi mahirap umasa sa integrated graphics eh. Mas baka mahirapan pa yung PC. Eto guys, ang gagamitin natin GPU ay GT740 na 2GB, at least 2GB, para yung 2GB pair na pair lang siya sa mga parts na binili ko at mga parts na bubuuin natin. Pero pwede ang 1GB, kaso makikita mo ang diferensya kasi dahil may mga tinest ko na, meron din ako mga 1GB na video card. Tinest ko sa kinompare ko sa 2GB, ibang iba talaga pero kaya naman niya yung 1GB. Kung meron kayo ng tabi nyo lang, pwede na rin yan. Tapos mouse keyboard, ordinary mouse keyboard lang to. Saka yung ang ating white version ng Keytech. Ang nagustuhan ko sa case na to guys, RGB to. RGB na yung harap niyan, RGB. Nakatipid ka ng RGB light. Ayun ang nagustuhan ko diyan. Ang bad side naman diyan, base sa opinion ko, wala siyang pan dito. Hindi mo siya malalagyan. Doon ka lang kukuha ng pan sa sa ibabaw. Bale, ang mangyayari guys, maglalagay ka dito ng isa, dito ka maglalagay sa taas ng exhaust para gumagana yung hangin. Okay, kaya simulan na natin guys, build na natin.
Ang nagustuhan ko nga pala sa case na to, guys, may RGB na siya, may nakalagay na siyang RGB. Wala nga lang siyang kasamang remote. Pipindutin mo lang dito sa taas. May maliit na button to. Pinindot niya na iba. Diba? Diba ang ganda niya? Ito ang kagandahan sa PC na to. May pasunod na siyang RGB. Wala nga lang remote, pero sulit. Pogi pa rin tingnan. Ang bad side lang nito, sa opinion ko, kasi wala siyang lagayan ng pan eh. RGB nga nakalagay dito. Bali, aasa lang tayo dito sa tatlo lang bali lagayan niya ng pan. Kaya ang ginawa kong setup ng pan niya, dito ako naglagay ng exhaust. Bubugay dito yung hangin, yung pabuga. Para ang mangyayari, ang buga ng hangin pa-N. Bubuga siya, hihigupin naman ito. Para yung flow ng hangin ay medyo gumanda naman. Para habang bumubuga siya, yung init, ilalabas naman ito. Nag-iisa natin pa. Hindi katulad ng ibang mga PC case na binili ko. Nandito yung may pan siya dito. Wala nga siyang RGB pero may pan siya dito. Dito naman ako naglalagay ng exhaust. Yung tatlo na yan, yung tatlong pan dito, puro exhaust yun. Dito lang yung pabuga. Para yung flow ng hangin, ang ganda. Para pag bumuga yung hangin dito, yung tatlong exhaust fan, hihigupin naman niya yung init. Kaya ang ganda ng buga ng hangin. Kaya yun, sinare ko lang to. At nakakatawa, pogi kasi tingnan. Yun, okay guys, nabuo na natin ang ating budget na PC. Ang total ng nagastos natin sa PC na to ay hindi ko siya kabisado kung magkano lahat eh. Ilalagay ko na lang dyan kung yung total ng mga nagastos ko sa pagkabuo nitong PC natin na Ryzen 3. Kaya kung ang advantage kasi guys, pag sanay na kayo magbuo ng PC, malaki ang matitipid ninyo. Kaysa bumili kayo ng buo na, siyempre normal lang na makabili kayo ng medyo mahal o mahal na PC pag bumili kayo ng buo na, kasi siyempre bibili mo sa shop yun, tatrabawin nila yun, tutubo pa yun, magbabayad ng mga upa yun, tutubuan nila siyempre yun. Pero kung ang advantage kasi pag sanay na kayo magbuo ng sarili nyong PC, napakalaki ang matitipid nyo. Kaya lalagay ko na lang dyan yung total ng price ng PC na binuo natin. Kaya okay, maraming salamat.